Hey, what's up mga guys? Welcome to Richard Cabile YouTube channel. And today, pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-redeem ng rewards sa inyong Globe na SIM. So okay guys, bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, simulan na natin. So okay, ang pag-uusapan natin ngayon is kung paano mag-redeem ng GoUnli na promo ni Globe gamit ang Globe Rewards application sa inyong mobile phone. So okay, ang gagawin nyo lang is punta lang kayo sa inyong Globe Rewards application, i-click nyo lang siya sa inyong mobile phone. So ayun guys, kapag nandito na kayo sa inyong Globe Rewards homepage, okay, makikita nyo dyan sa may bandang taas yung total current points nyo ng inyong number na Globe. Then ayun, so meron akong 155 points. So okay, sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-avail or mag-redeem ng GoUnli na promo ni Globe. So okay, ang gawin nyo lang is dito sa search bar, so search nyo lang ang GoUnli. And ayun guys, lalabas na dyan yung mga promo na pwede nyong i-redeem. So okay, dito makikita nyo yung GoUnli 30, GoUnli 25 at GoUnli 50. So ayun guys, yung GoUnli 30, so meron siyang text and call for 2 days. So 8 points lang siya guys, mababawas sa inyong Globe Rewards points. So okay, yung GoUnli 25 naman, so okay, text and call for 1 day, 5 points lang mababawas. Yung GoUnli 50 naman, text and call for 3 days, 10 points ang mababawas sa inyong Globe Rewards points. Okay, sasampulan natin yung GoUnli 25. So okay, and magpapop up dyan. Then ayun, dito makikita nyo yung information. So enjoy unlimited calls to Globe TM, unlimited text to all network, and 1 day access to Viper, valid for 1 day. So okay guys, ang gagawin nyo lang dyan is click nyo lang itong next button sa nandito sa baba. And ayun, makikita nyo dyan yung details, tsaka yung current total points nyo, then total points to be redeemed, tsaka yung total points remaining after nyo na ma-redeem yung promo. So okay, dito naman sa bandang baba, makikita nyo yung send as a gift, tsaka yung redeem now button. So okay, dito, pagka send as a gift nyo, so pwede nyo siyang i-share sa ibang number yung promo na ito. So okay, ang gagawin nyo lang is send as a gift nyo ito, click nyo lang, then hihingin yung number ng inyong Globe na promo na papasahan. So okay, dahil gusto kong i-share or i-redeem doon sa aking number, so okay, so ang pinili ko is itong redeem now button. And ayun guys, may magpapop up na just a moment, a message from 4438 will arrive shortly. So okay guys, may marireceive daw tayo na message or confirmation na na-receive na natin yung promo. So okay, kapag na-receive nyo na, click nyo lang itong got it button. And ayun guys, makikita nyo yung aking total points is automatic na nabawas yung ating na-redeem. So okay, so natira na lang is 150 points. So okay guys, yun lang at ganun lang kadali mag-redeem ng GoUnli na promo ni Globe sa inyong Globe Rewards app. So okay guys, sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. At kapag ka nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So yun lang guys, and salamat sa panonood.